Kumusta? Ako si Kuya M. Matutong magbasa sa pagbabasa ng tula. Handa ka na ba? Mahusay! Kung handa ka na, tara! Makinig lang muna! Takpan ang bibig kapag uubo. Huwag sa harap ng tao. Takpan ang bibig ng panyo o ng bimpo. Magbigay, paumanhin, kung di makayanang pigilin. Tandaan, bibig ay takpan upang hindi magkahawaan. Basahin pagkatapos ko. Kapag pula, ako muna. Kapag dilaw, ikaw na. Kaya mo? Kaya mo! Takpan ang bibig kapag uubo. Huwag sa harap ng tao. Takpan ang bibig ng panyo o ng bimpo. Magbigay, paumanhin, kung di makayanang
pigilin. Tandaan. Bibig ay takpan upang hindi magkahawaan. Ngayon, subukang basahing mag-isa. Kaya mo? Kaya mo! Nagustuhan mo ba ang video na ito? I-like na at i-share! Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para maging updated sa mga susunod pang mga video. Hanggang sa muli, paalam!